Ayan si Hagrid. Tulog na tulog. Ayan yung basketball court. Ayan o, may nagputol na ng mga kahoy niyan o. Ayan na guys, makinis na siya, ayan. Pinalinis ko yung dito. Mahirap kasi itong linisin kasi ano talaga siya eh. Basta mahirap siyang linisin. Hello, good morning guys. Today is March 6 pang no? March 6, 2019. Okay, yung ama niya. Tinitingnan niya yung anak niya. Tutulog kasi yung laki na daw. Tulog pa. Ayan si Hagrid. Tulog na tulog. Nagising yan kanina. Kasi may nagpukpok ng lampas. Sige na ka. Good morning, oy. So, nakaseparate pa rin siya. Ayan, nilagyan namin ng unan para hindi siya makapunta dito. Ayan, ginanyan ko na lang. Ayan, Cute kayo. Tapos, ito yung view dito. Ayan, yung basketball court. Ayan o, may nagputol na ng mga kahoy niyan o. Baka baka may patatayuan na yan ng bahay. So, pinutulan na. Ayan, yun yung trabaho niya, ginigising niya. Anak niya. Ganyan talaga silang dalawa. Sila yung playmate, sila din yung parati. Parati kasing inaano ni Papa si Hagrid. Ayan. Oh, kitan kasi siya. Ay, ginawag yan eh. Mura ka, bala ka ba yung tantiyan mo? Ang tambok. Sino, rock, paper, scissors na. Kauni. Ang tambok. Sige na. Rock, paper, scissors. Bumba. Dati mo pa tayo rock, paper, scissors. Among God. Rock, Ang dami paper, scissors. rock, paper, scissors. Rock, paper, Sige. scissors. Ikaw na win. Rock, paper, Tro. scissors. Okro. Rock, Paper, scissors. Ginagawa mo na eh. Kusin mo na. Ayaw, wala may labot ang pusil. Rock, paper, scissors na gali. Dali, sa rock, paper, scissors. Among God. Okay, pusil. Hello, good morning guys. Good morning. So today is anong petsa ngayon? Today is March. Anong petsa ngayon? March 9, 2019. So today is Saturday at walang pasok. And medyo matagal ako hindi nakapag-vlog. Ilang araw ba? Hindi ako nakapag-vlog kasi meron naman akong nakapondo na hindi yung aking tutupiin. My goodness. Kasi problema ako dito sa aking ini-edit yung assumption kasi so sobrang haba niya kaya kinat ko siya and then yun nga dahil sira yung computer namin sira yung computer namin hindi ko ma-save yung ibang mga videos kaya nahirapan ako mag-i-save dito sa phone after ko ma-edit
Kaya sobrang nahirapan ako. And kaya hindi ako makapag-vlog kasi puno na yung ano ko. Kasi medyo mahaba nga yung video na yun. Kaya kinat ko siya. Ginawa ko siyang part 2 yung isa. Kaya ayun. Today is Saturday. Mamaya is may pupunta dito. Mag-floor wax. And maglilinis ng mga windows. And yung aking sister-in-law, mag-aano siya mamaya, magpipicture ng ibang items. So, yun. Masaka mag-grocery pala ako mamaya. Oh my goodness, ang kulit. Mag-grocery ako mamaya ng mga gulay lang. Kasi nakabili na ng mga karne si Papa kahapon. So, yung pinabili ko. And kasi medyo mabigat. And then, magluluto ako mamaya ng ulam namin. So, tomorrow is Sunday. Bukas mag-iihaw ata kami. Ay, no pala, hindi. Next Sunday pa pala kasi birthday ng aking mother-in-law. Ay, no. Yun, mag-iihaw nga kami sa lunchtime. Kasi gabi pa kami doon pupunta eh. But anyway, tapos yung part 2 ng aking assumption, kailangan kong i-edit ulit kasi may nagka-problema ko dun sa may problema ng assumption. Diyos ko, bakit ganun yung kinalabasan nun sa pag-edit. Pero anyway, tapusin ko lang itong mga trabaho ko, guys. Tsaka bumili pala ako ng sabi nyo sa akin. Dami na suggest nito sa akin. Itong Tough. Ayan. Ito, malaki yung binili ko. Ayan, oh. Tough with Killer Virex. And then, sinalihan ko na rin ng kasi favorite ko to, yung tawag dito, yung toothpaste na Alert. Favorite ko to. Actually masilaw. Itong Alert, tatry ko kasi to nung sa Cebu kami, nung tawag dito, nung auntie ni Papa Jo. So, na-try ko to. Ang ganda talaga ng Alert. Syempre, hindi ka mamakakit dito sa mall. Buti yung aking, nagtitinda siya ng mga ganito. Kaya bumili ako. Actually, dalawa yung kinuha ko. Pero may toothpaste pa naman kami. Pero yan, pang stock namin yan. So, next time, doon na rin ako kukuha sa kanya. Kasi ang ganda talaga ng Alert na So, yun. Nanonood pala ako ng favorite ko talaga itong Mindfield. Binabalik-balikan ko lagi yung Mindfield ni Pastor Bong. Yan, yung Mindfield na topics. Yan, addiction, destroy, replace them. Ayan. So, ayan. I-update ko kayo mamaya pag nandito na yung maglilinis ng floor. Papaano ko kasi, floor wax and then ipapamap ko yung sa ni Hagrid dun sa playroom, and then dito sa aming walk-in closet. Ayan, ipapamap ko yung floor niya at saka yung mga windows dyan sa ipapalinis ko. So I think dalawa sila, isa yung sa floor, then yung sa mga windows. Ganyan. Kasi hindi ko na kinakaya, guys. Magluluto pa ako mamaya, mag-film pa ako at saka mag-edit, kaya hindi ko na kinakaya yung mga ganyang bagay. At hindi ko na kayang mag-floor wax. Kaya, ayan. Na? Dito man siya natulog bilabusin. Hello, guys! So, ayan, nandito na yung mga kagupa. Mga kagupa. Hoy, ha? Tapos meron diyang kapatid. Siya yung nag-floor wax. Yung isa naman, siya yung pinalinis ko dito sa yung tawag dyan. Doon, hindi ko lang nakikita niya. Sa mga salamin. Ayan. Siya, guys? Yan siya. Kapitbahay namin yan. Siya? Hindi siya, parang pipi siya. Pero hindi ko matawag na pipi. Kasi nakakapagsalita naman siya ng medyo konti. Pero hindi siya masyadong makarinig. Oo, ganun. Parang ganun. Pero yan, mabait. So, sila yung ko dito sa floor. So, sila lang dalawa. Tapos yung aking sister-in-law. So, hi, guys! Siya yung ito. Masyadong malaki kasi ito. Pag nilagyan kasi ito ng floor mat,
yung floor is para siyang magpuputi. Kaya pa kapag umalis kami dito, baka maano kami dito sa, yun nga may mga butas-butas oh. Ayan. So yan na guys, makinis na siya, ayan. Actually malinis na siya pag na floor wax na. Tapos dito ipapamap ko to. And then dito, ayan, medyo nalinis naman pero medyo madumi pa dito. Papabalikan ko na lang sa kanya. Ayan. Nilinis ko dito. And then dito, apil doon. Medyo pangit lang yung ano talaga, kailangan siyang pinturahan pero carry na yan. And dito na part, ayan. Pinalinis ko yung dito. Mahirap kasi itong linisin kasi ano talaga siya eh. Basta mahirap siyang linisin. Kira ka, Kira. Kira. Mahirap talaga siyang linisin eh. Hi. Hi. Hi, saoy. Ay. Ayaw dia akan naik mumu. Nasi mumu dia. Kailan na yung mumu? Mumu challenge. Lah. Yung mumu. Lah. Lega. Jadi tak dapat tak bika mag ang sata.